What's up mga kachoy-chay? Okay kayo? Okay tayo! Nabot na mi sa kuan. Hanging bridge sa Napu. Inabanga, Bohol. Oh. Sana all. Galing ha? Shout out sana all. Oh, hawak kamay sana all. Naghawak kamay ang dalawa sana all. Galing ha? Nangyayari nga sa akin yun. Kaya nga, nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. Sana all. Tiguang gunitan. Oh. Sana all sweet kayo. Okay kayo mga kachoy-chay. Sana all. Tignan natin. Tingnan natin. Okay kayo mga kachoy-chay, oh. Ito na ang hanging bridge. Oh, lalo. Uy. Sumani. Uy. Uy, piyawan ay. Lalo, kinit eh. Kinit eh. Uy, gato. Usap mga kachoy-chay, okay kayo. Okay kayo, ito na. Hala. Shout out na sila, oh. Mga kachoy-chay. No! God, please, no! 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 Nahulog ako sa iyo. Paano masabi? Naguba. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Lasot ng kita. Uy, lalo. Gato. Gari, ano dalo mo? Hiner, ganit ko. Okay kayo, mga kachoy-chay. Ito na ang hanging bridge. What's up? Hi, Nay. Shout out, ni Nanay. Okay kayo? Oh. Shout out. Morning hanging bridge sa Napu, Inabanga, Bohol. Kuya mo sa daan eh. Shout out, ma'am. Wala. Sunta ni mga hadlok kini dili mura ba? Na modelo. Nay nang tutorial diri mga atoy shout out anis nag tutorial. Nice. Tutorial. Shout out. Give me a good old rub. Ngalo ang puro people lagi. Shout out ma'am. Shout out ni Boy Tricycle. Boy Tricycle. Boy lang day. Shout out ni Boy lang da. Lang. Kaya lang ha, makikita mo ng isa sila ha. Lami kayo. Lamay kayo. Shout out ni ma'am. Hi ma'am, shout out. Kayo mga kachoy-chay nata sa hanging bridge sa Napu. Shout out lah. Kusog siya buntol. Okay kayo. Sa di lang tamahadlok ani. Oh. Shout out boss. Shout out Choy. Shout out. Okay kayo. Morning tumoy mga kachoy-chay. Anong masasabi niyo sa hanging bridge? Hangin ba? Mahangin ba? Gago! Ba? Kadagat. Galing dunghog sa bukid. Ito nga din motor kasal. Kagi dili. Dili. Ito mo ya. Balik gang. Lah, ang model yan pagkuan paso. Kahangat. Pwede magana ta mag-inom yan na tindahan dito boss. Mga hug. Gihangat ko.
Ay, palungo mo lang kay. Di harap ako. Papaluwi. Papaluwi. Taas mo din nga ko ano. Murag umbog. Kamu na dyan nakapalabon ni Palong. Kami din mo, dyan naning buwan. Okay guys, mga katsoy, tanawa na to. Si Alberto. Si Choy Alberto. Oh. Oh. Naulay. Anong masasabi mo, Choy? Gipaningot. Lalubi pa din, mukha lubi na yun. Tara, mamalik na ta. Okay kayo. Wala di ko ani mo. Okay kayo, mga kapitay. Shout out tayo nilang lang ha, nagluto pa sa Siras. Ay. Hi, ma'am. Shout out. Sana all. What's up mga kachoy-chay? This is me, Boholanong Choy. What's up mga kachoy-chay? This is me, Boholanong Choy on the mix. Wiki wiki. Oh. The Hanging Bridge. Lululul. Kulba kadzo. Okay kadzo. Lululu. Oh, lulu. Kulba kadzo mga kachoy-chay, ang Hanging Bridge dire. Okay kadzo. Oh. Lala, kadlok ka ni. Loh. Oh no. Ano ko sa muning kaibog? Mo gani. Oh. Ay nako, oh my goodness. Seriously, what the fuck are you doing? Kayo makatwitsa yung ata pala ni style na dire hadlok. Tuba-tubuan masadag ko na ni. Kabuhi. Sugang mo tayo ugay. Ay patunga. Hubog siya ron na naghimo. Mo gani gusto ko. Shout out sa naghimo daw, hubog daw ingon si ma'am. Yes. Abot na ko. Woo!